Oh, karon so anira ko to ba ko content kay mo uli naman ko kay mo joke naman po ko. So para ka sa birds this up sa unti presyon. Hit notification para update ko sa aming vlogs. What's up? Super Firm Gumas in the house again for today's vlog. Wala na gato toy. Yung tak mag-vlog ron kay Domingo niya. Paano ko ilay mo content, di kanina nalaman. Oh, daghang tao dire oh. Mga pime kay kuandag yaw dire sa simbahan. Nya. Muna si mga trabahante simbahan namo oh. Wala na nagkabutan ng mga tawhana. Di na makita ni mga nawong ani uar ning nawong ning gastaring ani man. Sir, pagka nauli isyan. Pakita na ulit. People. Ano na yun? Hi. Ay, ako po siya. Makita. Ma, kuhan. Super fam. Yun ano na sila kasadya dire ah. Kay hurot na Kulang pag. Sige, kay na may iris imong likod dong. Nagtuka ko na kasi. Ano na sila kasadya. Balik ninyo na mga dalok. Kay ko atong nasa isang play, nasa isang play. Sige, go. Isan. Ano na ba? Oh. Upload na ko na yung alas. Ay, gitaguan. Pastora. Muna siya katimplas mo ang kape kana siya. Si Glory Fish. Si Glory P. Kani mangko din coffee. Kana manghod ni Nonoy. Kana si ano siya, si Minum ka? alas 2 kadlaw na ko ni upload ha, guys. Dili mo lang tao. Mimi. Sa bakay kani ikuan. Muna ilang trabaho ipakita na ko ay mahulog bata. Oh my goodness. Tabang kay kadek Muna ilang tulog ng tao. Ano ilang trabaho. Very good kayo. Nice one niya. Kana siya. Uyab na siya itong ganiha. Ito mas tunga bagay ng Jasmine. Hi guys. Anira ko ito ba ko content kay mo uli naman ko kay mo joke naman po ko. So para ka sa first step sa unti presyon. Hit notification para update ko sa aming vlogs. Ako. Thank you. Kape is life. Alright.